Araw po sa inyong lahat. Ngayon po ako ay nandito para mangusta yesterday, kaya mag-live po tayo. Mga guys, galing ko lang bunot ng ngipin yung aking wisdom teeth. Yun. Diyos mio por santo. Talagang mahal na dito sa Pinas. Tingnan mo. Para sa isang ngipin, 1,000 pesos pero compare mo doon sa Dubai. O magkano doon sa Dubai ang ano ng ngipin, pabunot, 150. So, mura rin. Wi-Fi namin, ayan, walang signal yo. Nandito ang akin. Ngayon, baba tayo kasi walang signal sa taas. Ayan. Ito ngayon ang ginagawa namin. Yes. Tuwing afternoon. Nanonood. Ayan. Sa aking YouTube. Naglalaro. Wala po. Ayan. Ayan. Nagdedede. Ayan. Hello. Ang daming kaguluhan, no? Ayan. Mama. Ito, makulit. Hello daw, no. Hello. Hello. Ay, nagparang Mapagpasipahan ng mga bulldog yan. Ang daming magulo. Ayan po. Marami ang malaki ang aming family. Kaya ayun, may mga baby, may bata, may matanda. Ayan. Ito, pakita ko sa inyo ang ganda ng bulaklak ni Mama. Ayan. Ano na yan? Ayan. Ito, ang ganda-ganda. Ang ganda. Dalawa siya. Ang ganda-ganda. Kumusta po? Tapos, ayan. Tingnan mo. May ano kami. May mga pabo. Ayan, sa labas. Ayan, marami yan sila. Mga alaga ni Papa. 1,500 daw yan isa kung sino man gustong bumili. Ayan, dami ngayo. Ang gulo, no? Ayan, dami namin din eh. Ang daming pamilya. Ang laki-laki ng family. Ayan. Ayan mga bata. Makukulit! Makukulit! Ang gulo. Ito po. Nyap, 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 nyap. Oh, come on. Ingay, oh. Nyap, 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 nyap. Pabo. Oh. Ayan, simpleng probinsya po tayo ngayon. Ayan. Nasa probinsya tayo ngayon. Ang daming tanim sa paligid. Balik tayo dun sa aking pagpabunot ng ngipin, ha. Before na umuwi ako ng Pinas, ang bayad sa isang ngipin ko magkano? 300. Ngayon, normal ng ngipin 700 pag bagang, 800 pag wisdom tooth. Yun, 1,000 pesos plus yung gamot, 1,300 para sa isang ngipin. Kahit nga lang magpabunot ng ngipin, mahal. Ayan po. Dito tayo ngayon sa tindahan ni Mama. Tingnan nyo naman, wala nang laman dahil kinakain lang ng kanyang mga apo. Ayan. Ang daming apong kumakain, kaya wala na yung tindahan niya. Marami kayong makita dito. Ang daming tanim ni Mama. Tingnan ang mga halaman niya. Ayan. Ayan, kanyang halaman. May mga orchids din siya dyan. May mga bulaklak na.
ang kagandahan lang dahil fresh ang air. Oh, fresh air. Meron tayong fresh air. Naka-fresh air. So, para mabaga yung kabilang mukha ko. Dahil siguro dun sa aking pagpabunot. I-shout out pala doon sa aking mga friends who is watching every time. Ayan. Dun sa ating mga kawaray. Thank you so much. Lalo na dun sa mga hindi nag-skip ng ads. Ayan. Salamat sa inyo. Kakaiba talaga dito sa Pinas. Pag may pawisan ka. Ayan. Malagkit. Malagkit sa katawan. Unlike nung dun sa Dubai. Ayan. Hindi mo mararamdaman. Kahit sobrang init dahil na siguro sa aircon or hindi siya polluted. Tulad sa Pinas, masyadong polluted. Pero kahit nasa probinsya ka na, malalanghap mo pa rin fresh air dito, kagandahan. Kasi pag nasa probinsya kasi, sariwang hangin, sariwang gulay, yan yung mga kakainin mo sariwa. Tapos kung gusto mong kumain ng manok, makakatay ka lang kasi maraming alaga. Normally, ang daming, panoorin nyo yung vlog ko tomorrow. Ayan. Yung mga alagang hayop ni mama. Ang dami. Marami siyang alagang hayop. Makikita nyo. Pakita ko sa inyo, meron siyang 5 baboy, pato, pabo, manok, ayan, aso, pusa, naghalo-halo na yung kanyang mga alaga. Ayan, hello daw nun. Hello. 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 Di ba? Kulit. Isang apo ni mama. Ayan. Kaya tuwing hapon, nanonood ng TV. Ayan, sama-sama yung kanyang mga apo. Tapos kasama na yung mga hayop. Nagsipaglabasan din, nag-iingay. Ayan. Maganda sana dun sa taas kasi nga fresh ang air. Ayan. Akyat na tayo. Daanan natin ulit itong mga makukulit. Ayan. Ayan. May kanya-kanyang mundo. Ayan. May kanya-kanyang mundo dito sa bahay. Akyat tayo sa taas. Dito kami natutulog ng aking habibi. Dito kami sa taas, sa second floor. First floor, second floor. Ayan. Nandito siya siguro natutulog. Ayan. Bulaga! Lalagay ako sa YouTube. Nagalit. Bulaga. Ayun. Balik tayo. Ganda naman talaga ng dito tanawin. Fresh air. Ayan, makikita mo puro green, green, green. Mag-like, subscribe, share ng aking mga videos. Ayan po. Yes, sis. Thank you so much. Ayan. Nandito na ako ngayon sa Pinas. Ayan, nandito ako sa Bicol sa aking mga anak. Kasi ang aking asawa is taga Bicol. Ako naman ay taga Samar. Oh, pure waray-waray tayo mga kapatid. Waray upay. Waray upay daw. Hindi ako makapag dito masyado sa taas kasi walang signal yung wifi. Yung internet. Kaya sa baba medyo okay. Pero dito sa taas ang fresh air. Kaya mas gusto ko dito magtambay. As you can see, makikita nyo naman ang ganda talaga ng tanawin. Ay, tuwalya. Ayan, makita nyo green. Tanim ng pala. At makikita nyo dun sa may ulap na yun, yan. Vulkan mayon ng Albay. Malapit lang kami, as in. Tatanaw nyo. Pero, hindi kami, malayo kami pag yung naglalaba. Ayan, pag pumuputok yung vulkan, hindi naman kami abot. Abo lang. Naabot kami ng abo. Sana sa susunod, makabakasyon ako sa Samar. Kasi ngayon, mahirap pa magbiyahe. Ayan, dahil sa pandemic na to. At mahirap at mahal ang pamasahe. Pero Manila to Bicol,
nag-ano lang kami, nagsakay kami ng van. Ang pamasahe is 2,500. So, sa summer, hindi ako sure kung magkano eh. Tatlong aking anak, mga binata na if kasama ko umuwi plus asawa ko, sobra mahal ng pamasahe. At hindi pa safe ngayon mag-travel kaya hindi advisable. So ayan mga kapatid, thank you uli sa panood. At sana huwag niyong kakalimutan mag-thumbs up, like, share, ayan, subscribe. Thank you po sa hindi nag-skip ng ads. Thank you so much sa aking 1 million viewers dyan. Bye! Sa susunod uli. Nung March 1 ako umuwi. March 1. Tapos 7 days akong quarantine. Ayun, na 7 days ako quarantine sa hotel. O, pag 5 days ko pala dun sa hotel, saka lang ako na swab test. Ayan, pagka swab test, lumabas yung result next day. Pero nakalabas na ako ng March 8 ng hapon. So, nag-provide naman ng taga-OWA na maihatid kami sa Cavite. Doon ako umuwi sa bahay namin sa Cavite sa Tansa. Kaya ayun. Tapos, i-continue ko daw ng 14 days quarantine. Kaya, hanggang March 14, nasa Cavite ako. March 16, umuwi kami ng asawa ko pa Bicol. Nandito kami ngayon sa Bicol. Sa Albay. Kaya yun. Ay, doon pala sa mga nagtatanong kung paano makakuha ng Bureau of Quarantine Certificate. Pwede nyo yun i-apply pagkalabas ng result ng nyo. May vlog ako na ginawa tungkol dyan. Pagkalabas ng result ng swab test ninyo, ayan, sasabihin sa inyo ng hotel kung saan kayo nag-quarantine na mag-registered kayo sa sa BOQ, Bureau of Certificate. Nilagay ko rin din doon yung link kasi marami pa rin nagtatanong sa akin yung link kung paano. At every yata reception ng hotel, meron silang doon, username at saka password. So, sila ang magbibigay sa inyo. Kasi hindi na yata nag-work yung link na ng BOQ. Hindi na masyadong hindi nag-work, error ang lumalabas. Kaya maraming nagtatanong dun sa akin kung paano ako nakakuha ng Bureau of Certificate. Ng Bureau of Quarantine Certificate pala. Sorry. Ayan po. Para mas madali. Pwede rin kayo sa akin pag hindi nyo na pwede rin kayo mag-message sa akin. Kung may maitutulong ako, ayan, kung may alam ako, pwede akong sa inyo. Ayan, pwede akong mag-response. Doon po sa mga nagtatanong uli, ayan, pakinood na lang yung previous na ko, vlog, yung upload kong videos, ayan. Kaya ngayon, andito tayo sa probinsya. Natin, parang i-enjoy natin yung moment na nandito tayo sa province. Diba? Ang ganda ng tanawin, hindi masyadong crowd, ayan. Yun ang kagandahan. Ayan. So, nood kayo sa aking next video. Andun yung sa video doon, andun yung mga alagang hayop nila, mama at papa, yung pinagkakaabalahan nila. Tapos ang kanyang mga tanim. Ayan, bulaklak. Hindi kami makapasyal doon sa sa taniman ng palay kasi lumalayo. Ayan, kailangan namin sumakay yung sariling sinasaka ni Papa. Ayan. Kaya, kagandahan dito, di ka nabibili ng bigas kasi may mga taniman ng palay at ang makakain ng bigas as in fresh. As in masarap. Masarap lunukin. Ayun lang. Tapos yung mga vegetables, ayan, masarap. Hanggang dito na lang po mga kapatid. Thank you sa mga nag-nood sa akin dyan. Ayan. Thank you so much.
Sa uulitin po. Next time uli. Bye-bye. God bless. Thank you. Thank you po sa inyong lahat. Ayan, bye-bye na tayo kasi medyo sumasakit na yung binunutan sa akin ng ngipin, oh. Wisdom tooth ko ang binunot kanina. Kaya, ayan. Sa susunod na lang uli, marami pa namang time kasi nandito naman ako ngayon sa Pinas. So, maraming oras. Ayan. Thank you po. Bye-bye.